Katong dito sa Binba, ay sa kuan. Oh, giibot din nila diyan ang buntag kay gigamit lang ang litson. Hindi totoo yan. Yung kung patay, asa ang signal ano eh. Dugay gibalik nila. Kaya tagbas lang pagita. Mutong kato extension akong dito ka. Itong gikuan ano, kung gikuan na, kompleto to. Eh, kuan paliw kog saksak yun to. Parang siga na tong, okay naman ang internet. Ginusto mo yan eh, nagpasarap. Ayun na to, balikin niyo tong kuan. Good naman to. Katulang kuan, katulang pagsasak ito. Tandaan mo, ikaw mag-isa maghirap. Gubot kayo. Gubot kayo. Ako palit lang hadto. Kulay palit daw to, hapit lang ko. Unsa na cable tire dagko? Gagmay. Hapit lang ko to. Karon po mo ng mata? Karon po mo ng mata? Ako sayo kay ko nagkamata. Ya katulog ko alas 2 na. Inaog po ko asawa. Galitson na gipang ibot, matay. Gipang-ibot mo nang modern bato kay wala mong internet. Ha? Kuan ba magpataod, magkukuan sa accountant. Idigupon kaya kuang kantina akong gi-order. Magpataod po siya. Katong box bitaw. Para na magkamiging nandoon sa Milse. Oh? Magpataod man. Ha? Magkuan ba sa account niya? Karon siguro to siya magkuha account. Iya mang internet. Ako po ito patawad sa inyo. Kuan na no? Anang midya ko na. Nagpilang na. O wala ilahara internet na dito na. Wala midya ko. Tawad na. Layo. Wala pa siya kuan, wala pa siya pa-apply. Ingnak mo din naman yung agent sa kuan, community. Sura lang siya. Wala utal kay Alan Andres. Ako dito ingnon day. Dili man siya makakuha yan rambana kay naman siya record po siyang sa pilite kay was kabayan sa 7-Eleven niya man kaubaw na ko sa 7-Eleven na trabaho. No. Naman siya record ya silang balay po na po siya record. Wala no. Tumbalay lang karaan. Ya siguro tumbana. Bata to. Bata ya kauban niya. Address kayo, kuan nila na. Dali na to yung pagtaod kay salpak ron ito na yung modern. Bata ko ito, dahil bata. Ha? Oh, okay ra. Ano pagkabuntag kay pag-ibot ng nila? Amo to text ni kay No, yun ko predator kwadto. Ko batel. Ha? Ang extension mo ba? Tanan dito sa balay. Ay balay itong gitawran na to. Oh, tanan dito. Mo ito kay 5 ka buok. Saksakanan. Ah. Kay sige panawag tong nasa kuan sa court. Sa court ba katong sa basketball court. Na duwagi Domingo kay ron ka, wala internet dire. Siguro hulata lang daw kay basig anaon na nila ron. So I keep pushing Magkuwala ko to. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities.